Nakita ko kasi yung scar ni Sabi. Ayan, kita niyo dito niya. Ah, that's Nautog normal, kasi love. siya. Scars. I have many scars in my life. Especially, well, no more scars since I met you. Ayan. May hugot na naman. Ayan. Madami daw siyang scars, lalo na sa heart niya. Sabi, say hi. And you have many scars? No. I have Since zero. I've met. Good morning, everyone. Sabi, say hi. Good morning! Welcome to sunny Netherlands! Guys, joke lang. It's raining. Always raining. Rainy Netherlands! So it's us again, family Ritsma. But we are not Rits, it's Ritsma. Ritsma, guys, not Ritsma. It should be welcome to Family Purma. Roma. So, ayan guys, we're going to Amsterdam. And ayan, magte-take ako ng exam. It's called KNM or KNM exam. Ayan, para makatira na kami dito ng forever ni Sad. Charot. So, ayan, papakita ko sa inyo yung konting pasilip mamaya sa Amsterdam. Ayan guys, nasa Amsterdam na kami. Nakatulog na sa likod si Baby Savi. Ayan, ipapark lang namin. Actually, yung exam ko guys, 12:45 pa. Pero maaga kami pumunta dito kasi may nagtatrabaho sa bahay. Yung renovation namin. So, kaya umalis kami maaga. 8 o'clock kami umalis. Madilim pa. Ayan, since 9:18 pa lang dito sa Amsterdam, maglilibot-libot muna kami sa paligid. See you later. Ayan yung canal nila. Ang laki. Kasi sa Pinas, di ba yung canal? Imbornal. So, this is their canal. Tapos mamaya actually may free ticket ako from a friend. Kaya lang nakalimutan naming i-print. So, naghahanap kami kung saan pwedeng ma-print or else bibili na lang kami. Kaya, ayun, sayang naman. But it's really a nice place here. Konting kaalaman lang. So, itong bridge na to, ayan, if nakikita nyo, ayan, pag may dumadaan na malaking, ship, tumataas siya. So, ayan, nag-o-open siya. So, diba? Para makadaan yung, malaking boat.
nakikita nyo, ang daming tao doon kasi tomorrow, is it tomorrow, love? Or This today? is just hike. Yeah, the city walk is today. Yeah, morgen So is may city walk dito running. sa Amsterdam. Tapos tomorrow naman, marathon. Yung, ayun, running marathon. Bukas. So kaya lang wala na kami dito bukas. Kasi ngayon lang yung exam ko. Sinamantala na lang namin pumunta dito na maaga para, ayan, makapaglibot-libot naman din. Guys, nagmamadali na kami dito sa parking space namin. Baka mag-penalty na. 5 minutes na lang, kailangan na andun na kami. Pero malapit na din naman. A few moments later. Guys, nandito na ako. Ako lang mag-isa na sa baba sila bibe. So, ayun. Katatapos pa lang ng exam ko, guys. At hindi ko alam ano yung result. I hope maging okay. At praying for the best. Thank you. A few moments later. Ayan guys, since natapos na yung exam ko, ngayon magka-canal tour kami. And ito, naghanap pa talaga kami ng pwedeng mapagprintahan dito kasi nakakalimutan namin. Actually, from a friend ko lang to, binigay niya at may expire na siya hanggang November. Buti na lang nakahanap kami ng magpiprintahan. Kaya nga dito ko pinili sa Amsterdam mag-exam kasi nga dahil dito. Sabi ko, sige, since the last time pumunta kami dito, wala pa si Sabi. At least may experience. Prins Hendrikkade 25. Nice! Hello guys! Ayan, nandito na kami. Sa bangka. Bangka. Sa boat. Ayan, magka-canal tour kami for 1 hour. So, yan si Sabi. So, from Pina. Gusto lang umuwi. Kanina pa kasi kami umaga dito sa Amsterdam, guys. Then, ayan. Itong boat na to, ganyan yun. Ganyan. How can I be happy if you are not happy? Just not be happy. I'm only happy when you are happy. It's my target in life. Really? That's what we do. Ang galing manloko nito. So, at last guys, natapos na kami sa canal tour namin. And what can you say, Bibe? I'm tired and I want to go home. Watch football. Oh. Huwag niyo pong kalimutan i-subscribe yung channel namin, Family Ritsma.